Baak, ang lamig naman, ang lakas naman ng aircon mo. Malamig ba? Gusto mo, akapin kita? Ito talaga, palandim. Nakikiliti ako. Nakikiliti. Gustong gusto mo naman. Wala nilakay ko. Hindi lang pala malmal pa sa ating aramida na. Kababa eh. Isbuwag pa ituloy. Okay. Oh, kapit ka ka lang. Wala na ka pa ibirbiro ko ni Mayla. Nasabat ko ni Mayla, nagtungtong kami. Oh, ano ti nagtungtungan nyo? Awan, mo dyan nakasauba ka. Apay nga madi ka nakasaula kay. Kasla adati ko nagangsog. Ewan, sada. Ni, apay nababasa ta short mo. Ah, tiba kay? Nasabuagan na kami tatay. Nagsipsibuji kalsada, sakto-sakto lumabas ha. Nasibugan. Kita man, masinig ka man. Kapag nagkulit ka na yan, nasabuagan ka raw. Nasabuagan. Isun sa amin yung mga amo ko nga nagangsag. Madimit ka, ha? Ano nga madi, pirmita amo na. Madi pagbaga nga na kay smoke ha. Natudtudan lang mo basit ba kay? Nagpagkutat tayo, so naparsyakan. Ay, okay, sa ba? Lakayan ka na kay smoke ha. Hindi ka nagbabay. Kurong margarog ba kay? Ano babaling ka, oh? Sa kanimay lang mo tinakakita. Ay, okay, sa ba? Nakita ni Maylata ko ha? Ha? Made, ay isbuk lang tinakita na, nagaruyo kami. Okay, sa ba? Mangibabayin ka nga talaga. Hindi sukatan. Sunod ba ka? Tugsukata ka. Gusto marunong pampers ka na. Dati ka nga may babayin. Ano nga pampas, large to small. Okay, sa ba na? Medium, tasig sigurado. Tawang tagtagtag. Umanda ka ngayon, Baak. Hindi pa ba tapos yan? Kanina ka pa dyan, ah. Wait lang naman, ang laki naman kasi ng butas. Baak, ang lamig naman, ang lakas naman ng aircon mo. Malamig ba? Gusto mo, akapin kita? Ito talaga, palandim. Nakikiliti ako. Nakikiliti. Gustong gusto mo naman. Surprise! Huwag ka na magpaliwanag. Ikaw, shut up. Oh, bakit ka dito? Ako dapat ang magtanong, bakit siya andito? Shut up! Hindi ikaw ang kinakausap ko. Totoo ba yung sinabi ni Kuya Andres na kayo na? Magsama kayong dalawa. Bye! Siya nga pala, may pabaon ako sa'yo. Ano? Masakit? Mas masakit yung ginawa niyo sa akin. Ano, masakit? Ikaw kasi, ang dami mong ipapatahi, ito pang brief mo. Sayang lang yung inipon kong pang-date namin. Oh, miss, anong ginawa mo dyan sa bahay nila, Baak? Paki mo? Sino ka ba? Babae ka rin ba niya? Andon si Baak, kasama niya si Angie. Eh, bakit ka nagagalit? Sinong hindi magagalit? Yung boyfriend ko may nilalanding iba. Ha? So, ikaw si Myla? Oo, bakit? Ikaw, sino ka? Babae ka rin ba niya? Hindi, Kala ko babae ka rin niya eh. Sumama ka na doon, magsama-sama kayong lahat. Ba't ba ang sungit mo? Siguro, hiwalay na kayo ni Baak. Paki mo. Lalala, hiwalay na sila. Ang saya. Baak! Baak! Oh, kisti sa bahan nato yung brief ngamin. Pahama. Hala, si Mayla bumalik. Tara, tingnan natin. Apo, kasano nga ito yun? Oh, bakit Mercedes?
Anong gagawin mo dito? Nasalubong ko si Myla, galit na galit. Anong sinabi niya sa'yo? Basta, ang daming sinabi, galit na galit. Saan mo nga tagpaliwanag yun, Kapaya naman gamit to yan. May ipapaayos sana ako. Ay, hindi ako pwede. Marami akong ginagawa. Di ba, Anje? Maraming ginagawa. Pasok ko muna. Okay. Naguguluhan ako. La, naghiwalay sila. Okay ka lang ba, ah? May masaya bang iniwan? Ikaw kasi kung ano-anong pinapagawa mo sa akin. Bakit? Ano yung pinagawa sa'yo? Basta, wag mo nang tanungin. Magagalit ba yung tao kung wala kayong ginawang hindi maganda? Eh bakit? Wala naman kaming ginagawang mali. Kayo kasing dalawa, masyado kayong close. Eh bakit? Kahit naman ng mga bata pa kami, ganito na talaga kami. Nung bata kayo, ngayon, iba na kasi matanda na kayo. Ito kasing baag na to, may pagkamaharot. Nagtal na kayo man, apo. Problema lang orti taon. Pero problemahin mo yun, ang dami namang babae dyan. Eh, paano yung pinagsamahan namin? Ganun na lang ba kadaling kalimutan yon? Hindi ko nga kayo nakikitang magkasama, puro na lang si Angie. Eh, sino yung gusto mong kasama ko? Ikaw? Bakit? May sinabi ba ako? Hindi, apo. Magamit ka man natan. Mangriribok ka, pinagbiag pa. Bakit ang sungit-sungit mo kay Mercedes? Parang palaging kumukulo yung dugo mo sa kanya. Kaya nga, grabe ka naman ba? Ano pala yung re-reebok? Amo nga damdamagin na yun. Tatay mo pa igana nata nga tinelas ko. Madim nga iwawi data. Bakit iuuwi ko ba? Bawal bang hawakan? Oh, bakit ganyan ka makatingin sa akin? Diyan ka mo tiyara ko. Tapos gulgulwin na payata na eh. Eh di pauwiin mo na kasi. Madi nga gawi data. Ginganawan merinda. Hindi ako makikimerienda. May papagawa lang sana ko eh. Kasungit-sungit mo naman. Patrabaho ka. Kira naman nga napodot ti ulok. Sinong ortimat nga trabaho no kasjay? Eh, wag niyo akong idadamay dun sa away ng jowa mo ah. Eh, apo. Ano minsan talang taog tungtungin? O sige, pero yung papagawa ko ah, puntahan mo sa bahay. Winto, no masangaw. O sige, dyan na kayo. Huwag ka na malungkot. Andito lang ako palagi para sa'yo. Sige, uwi na ako ah, para makapag-isip ka ng maayos. Huwag kang maglalasing.